Kapina, piya kami siya yung kapina, mapisula. Sadap kilo ka nun ang kapian. Ha? Nagyan nga yung mula, natin na okay tabi niyan. Kapagapay, mamis na lang. Naukol umapad na mereka tigudabi, abiyan kaya talo, na ayak keto mereka na mamis. Aparati. Naupo ni barat na mapadala mereka kaya mamis aparati na lang, wala, pisambilan mereka na kapian. Mamis ka na. Melo ka po mga padagang. Napagabi ang ginawiran mereka. Melo ka po mga taribaso. Napagabi ang ginawiran mereka. Mati ka sa wedding, nasadya ka ube ka pagabi ang ginawiran. Hindi ko nakadya. Mapapadala mereka sumamis. Aparati, gigaya, mga parati tanong na bundo lang ang mamis. Bundo ng panagagi doon ng pariya. Oh. Okay, nasaan maile kung napalitan ng mami si parate. Okay, nakadiyan din lang niya kami si parate kung niya diabetes. Niya ka sobra sa kamis. Kau doa? Yan paratihan na di mapiyaso paratiya aba palaya din simba. Lagi tik-tik mo bulia diabetes. Ya kay sana sulabi panutulan na kasi kanu sama bebo kada ko kuleta mo sa no. Ha? Tomo pa kasi kanu ra ka makadibig ko isa si sawale lang na kutikenta. Oh. Ya kay sana so Salman niya ni sidang wa budor. Utod na na. So Salman Al-Farisi. Niya kay sana niya bisita si Abu Darda. So Abu Darda na ay asal na nakawasan. Nakita mo ko. Lagi ako makaw niya Abu Darda. Siya na din yan sa kwarto, dudun sa karumay Abu Darda. Ayaw man lagi mo ito basa radiyo, no? Nadib na masisama niya. Benda subuh yan nagtitilig. Nasobrang ka na yan na miya natatayo. Ha? Nadib na makapanahog natatandangan mo Salman. Adiyo, katatandangan mo Salman. Tigod Abu Darda tagi na natatandangan na kasan. Tigin na lagi. Ha? Nah, kagi na kumati. Niya katulog sila. Karong binigay sa Abu Darda, Salman sa Abu Darda. Adi din ako magalas kusi, pabinaw sa Abu Darda, baka terhajud. Nadi ka nga Salman, tigil na pakatulog lagi. Namiya katulog sa Abu Darda. Adi pa kumalimi, siga mga alas kus. Pabinaw man, terhajud, niya man nakatilig. Di kinanap ng Salman, di kinapakatulog kuki. Oh, namiyakatulog mag-Abu Darda, yung alataris. Di kinagapakit na yan. Kanya mag-ilusog. Kaya pag-inaw, dente puro Abu Darda, Salman o Abu Darda, niya kasibaya. Ayaw mapasad, di ko Abu Darda, sumunta ko nabi ka, kukumutaw. Di ko Salman ang tunay, kukumutaw nabi, di kinamiyakat mo kung makatira dyan, na ako mapagarla. Ito mangundura kan sila. Oh. Anak ini na. Final. Sumunta ko nabi. Naku sila nakikukum ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ito nabi ino iya tato kanwa di ginawa ina to ni niya ska iti sapukan. Oh. Ato na lagi kay kukum menerkan. Tigo Abu Darda ipamangundura ka kay Salman ya Rasulullah. Tidak kayo, no, tinasom niya orang na, ayun yung kantiyo na sukaron ako. Ako kung wini siya, dahil tatanda na nakasama na. Oh, kaya man, ano yan natigin na dagi. Oh. Naikan mo tigin man, ipamangundura ka kay Rasulullah. Napatila Jude ako na miya, kadwa ko niya ako ni. Tig na piya, lalong kamang gugi ko. Salman. Ino nga ito
Tetap kami si karuman yan, tingin na kaya takawan ako. Kaya katawan na karuman na titanus pipi. Mapi ditaran, mapi kapagbuko, mapi paras. Naos ka tingin, inoron dumi kita mata ko, makititin ko karumo, dede. Nada pa naman kapanago po. Nasok natin yung mga tigo na bino ka magumatole. Tingin ako na, kaya takawan na uron. At kaya kanubuan na puja po, rotomi na. Lagi ka ito ang mga budol. Oh. Tigo na bititugan na matuloy. Natingin na, kuhan, ikaw, ino ko ito pagar na. Ino ko ito pagar na, so abudarda. Natingin na ayak kapagar na kukuha budarda, nasabab sa ayak ilay ang kukuha budarda, nada apa niya siap o pamilya niya. Da siap niya o pamilya niya. Ati ko na piya kailangan na kay sinso karong mga budarda, kabubindi ka bebenaran mamu. Kapira-pira mamuy, lango na pira-pira mamuy ba iya, lango na pamasano ng mama na ginenong wili ito. Kaya pinigatan niya na pagatin siya wedding, pagatin siya kuha. Kagisyon, ba inuha na naman mo. Adikan pagerti. Sige na so karong makuha budarda, nag-ababaya yan sa dunia. Away. Kaya ada sa babaya sa dunia sokarong nakuha budarda, nasi ko kaya din sa babaya ko dunia, na di niya na kailangan bumapi akapilin niyang lakan, di niya na kailangan bumapi akapilin niyang walay niyan, palayan ka pagagama. Nagitisilog nabi. At ina budarda, wa inna li rabbika alayka haqqan, wa tigisukan nankan, anakap nariyarkan, walibadami ka alay ka haqqan, sulawas ka na nakapnariyan ka, walizawji ka alay ka haqqan, na si karumang ka na nakapnariyan ka. Saad sa nga di kang gilip ka kusimpo na kuwala, na gito di ka penggilip kang kakukapnar kay karumang ka. Nasadya ka penggilip kang ka, kung agamang ka, na gito di ka penggilip kang kakukapnar ka ulawas ka. Owa. Agap pa kay asumano siya, na ayaw mo minarakayan na sulawas siya na ayon pre-port sa anong anamuhin. Kadi mga lawas tanong na akuan. Pre-port man kasulawas tanong na. Kanabitan naman na yung mga nakadilawas tanong na sila. Bismo yan lakitan mo yung wala. Kamamatay tanong na buhay niyan. Owa. Nabatan naman na ka. Anagidayaw pagiging mo kismay na kawala. Apismera niya sa mata, napismera niya sa tangila, napismera niya sa dila, pismera niya sa interwalawas. Naunang gauta ka, okay, na hindi ka patay nga napagikan yung umaulan di kay kasi kuwalaw ka na. Dahil kita ka, hagi ka pismera ka, nagar kami misarig. Ha? Ato na ka pinarakaw lawas ka, makiya ka probakan niya. Ato ni kabnar kau lawas ka, mapiakap turugo. Ato ni mapiakap kabnar kau lawas ka, mapiikan bitar. Ato ni kabnar kau lawas ka, kumanis sakit, sakit ang magdamyan na kabulungan ko. Kabnar yan ka na. Kailangan na sulawas tanong. Lagang mo lang mapiakap ka na, kaganyan. Di mo ni isuwi, di magubaya kuman. Ha? Kaya na sulawas tanong. Nadiniw dipli ito yung ginawa niyo. Saan siya katawan niyo kububuyan niyo kuman? Basta ibarat na may maging meron siya sa punggong. Ay do, pinayan na pito ka ito sasayin. So piraba. Api aki telugi bugagi ron pagapi ang ginawa. Ha? Ay do pati. Ay dinapan man anak ko na tawa. Di niya dipli ito anak ako. Baga ka, mana niya, di ka dipli ito anak ginawa. Na hindi na ako magagawin, nabiyatay ka, nabiyang makasugin ka. Naman hindi mo pa kasugin ka, nabiyatay ka pinya ka. Surga. So, kaya na ni sabab, mga babay kulay, mga reagan sa mga watarang. At nakabna. So, hindi na, apakaturog, lagi na turog na, rila na ko, wallah, rila na ko, kat na lang. Naku, hindi ko ba? Ako turog ako alas 2, namiya kakabal na gawin dito mga turog. Okay.
O katurog ako alas 2 na miya kabalag ako makaturog. O turog ako alaw na disgrasya kaya turog ra. Di ko turog. Lagi tayo nga nang yan sudah mauna. Sama budi, ibarat na kung ako sa kitam na sama ko budi kapasan na buwan ito mo. Anto na ba ini? Nakanad no ba? Kami ang rata-rata na napakatulog ta na pipipiting ta na kita butulog. Baca kita matata. Ito ka question niran. Atiga ka na ukabaya ka, mapiya ka pa kakano ka. Abaya, ito na, kabaya iwa. Mapiya ka pa kanyo. Antay, kabaya iwan kami. O pa makakabaya ka, mapiya ka pa kakano ka na, doon nakagawin mo sa kao. Doon nakagawin mo sa kao. O ba ka na, di ka pure, subra ka sa kuwan. Lagi ko ito tagulan. Na doon nakagawin, makapukao ka na, magawin ka na, kamakan, niya kapya, kakagawin mo kiniga. O ilang man igilakiyang kuwan initiglar ka? O, inipagalar ka, natin kinakangad. Tinawang suga mo dami atay sa kakan. O, pangabatong. O, kaya mga ganyan, hindi mo takapyot, dapat mo gusto ito ginawa. Kaya nakagiti na ba kailangan ulang wasta? O, nalagi diyan mamuna kapakatulog. O, tama na kasutulog na ayak ka kita mga katulugan na din at tulatulog. Dia ratu-ratu. Ayam mana dia nak beli ratu dia kan? Nak beli betul kan? Dia ni kedua tua aku. Turun ga? Adi saya kau tua. Tegil nak dia saya anaknya nasi ikan mulu. Nanti dia saya man mulu ngabuin nasi ikan kali gue ni. Na pipi juga peman. Na to makin di juga peman. Na gumu berkapeman. Na dikan turun. Turun gay kita berkat turun. Namanya dia bukan dikan turun. Memang namanya nantura mga di sini pamangdoi guru gue niya kuat na imuray sa nga ikut ni orang jaga tu. Kaya tahu niya boleh. Iya kan. So kaya di sabab akataya sumaan na ang kaya katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanong atigo Nabi salin sa tao amapadalmon naggeting getaring umaon so kamis aparate niya kapipi ako. Perhatian kan wamiya KPP eting ginaway sumami si parate. Enggak yun na palit mami sa tumangaw. Miya KPP edi pag-istorya sumami si parate. Enggak yun na umatir na miya kamismis. Ano ba yun? Miya KPP edi pamisitaan sumami parate. Enggak yun na mulingan na papipipi ginawa. Ilay naman igira aya piyamisita na ka na sisaw sumapay tagumamis. Kaya parati na parati ang buod. Namapin no yung apyo ka na sa 10 buwan, hindi ko makakabagan na sa kami bagyo. Hindi sobrang kami yung makailan sa star. Nagiti parati yan. Ano na yating Rasul sallallahu alaihi wasallam atos sa sutaw na ayat keto na kau na manis aparatiyaya na ayatin digiya ito o di na ayatin diga ba ito na ayakuna Allah wa rasulahu aw rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma na ayakuna pagampagalya dito sa sutaw na mapapadal mong sulinang aparatiya mamis aparatiya na suki pepantag niyan o Allah na suki pepantag niyan o Rasul na di niya bisisabihin sa api sinjin na iyan si ama iyan karuman iyan watak iyan api ang tanda tau na mau unad zulog for example upama ibarat yan mga example yan upama niya kalala kay galbab ada pinaka-importante semua na kau upama sa tamparan. Ana pinaka-importante pagatinan ka okay namiya ka sugat ta so pagatinan ka abuso Allah. Naro ka pa desisyon ani manaw ni arga. Ani malay arga ko Allah abuso siya. Kaya tawag ka alas 8 na alas 12 na starting tano pagatin tano sa wedding. Kabulagatan wa 12. Tiga uway. Niyan ni mo ba? Ayan ang kapulakan, ang ginatagan siya wala yung pag-iwan ko pa ito,
Yan ke masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada di sisi ka. Andi mana ro mga der kasi kita tiado ang kay ro, butir tiado nga ang tuwawan, kewi. Ayat tigo nabi at kito sa sutaw na mapapadan mo sulinang aparatya na apya antay mimba ka wallah. Na gumimba ka Rasulullah na mas priority na so. Ano mo? Priority sa Allah. Priority sa Allah. Tama ka niyo mo ito apya mo kakapagana na andi priority. Saka o so bisita nga. Ang tali pinaka-priority. So bisita nga kailo so sakaw na kapag-sugar ka. Na so bisita nga na o di ka paganaan na maling nalawnap sila doon niya nawalay na skay tutulian. O, dito niya so katiyan kamatan, sabi din niya, kada mo na maranaway ang mamisita ka, na basta di masatisfied na skay tutulian. Apa na lang gila na maranaway? Makaliliro sa maranaw at tayo bato-bato. Makaliliro sa maranaw. So, sana ka maranaw? Oh. Lain naman nagyan mo ito miyang ulolo ali, Abu Fatima, amya panutularan ka ng buwan yung. Adi siya di pusa, kada ka kanila, namiya katonsong ali sa apang. Dahil nakakil, namiya tagutok sa paitaw. Nanay ka ano ami. Niya mana niyan na wata ilo, miya muti-mutin siya kaur. Dati gue mana niya na ali ay nungay ni, tigay na do, wata ako ay lubo pa. Niya mana niya kapiraduin na do ka naman. Ha? Na natigwa niya, Fatima, gina na apang na dita dugan. Mas tumos ka niya, di sila di pusa. Hindi pira no. Natigu Fatima, ito na isuwa, dati pusa tapman. Nabi pusa sila, nakagit mga niya na mau masuk maghrib. Anak niya itong niramman na sa tima na roti. Kaya na naman kapinam, niya tagutok man sa paitaw. Tigu Fatima, benda kumanan na. Dila tiga di na spigay nga na roti. Hindi ka ano kali. Tinata ka, tiga na miskin ako. Away, di matatan mo ka na ka. Dia kan katawan, wala ko to, pagagin, binayman to na dubi ni ditiyan na. Di nakakan. Gawatigan man na yung mapakakana ko niyo, napunod di uputay. Aduh, tigo lipay ka doon. Lagi mo dia masoroti. Di dan makan kung yaran gugawi. Away, ilbira no. Ha? Natigil natin, tigo pa aliato na ismo, dati na pusa ta, nabigugo ka natin Fatima. Nabipusa sila, may nilong sila dyan. Agi mga magrib, ano ba namin ito, niramman na sa ating naman na roti. Ayran naman gagagubam, yata gusto ko mga paitaw. Tigo Fatima, siguro na na. Ha? Lakay nga ali, nalika niya. Ayaw ka na kanya, nasa katawang Muslim. Adid na masisaman niya, kakalaguso ng mga Yahudi, nalirinig ko na na niya kaliw. Okay. Niya kaliw na, ayagay po ng mga Yahudi na diliran pakakana kung niya ka pinagawin. Ay, buloy na nung naumos. Natingin na matotingin na peso katirwa ka na digap ka sa dilakan. Adid na kakandid na kayo nung. Patingin nung mapakakana ni Cornel na kung hindi uputay. Tigwa niya. Pati mo, kung diya ka naguso, tingin na kayo ka na ko. Niya ka trilis, dala ka. Okay. Ngayon no, nakagi ayawaran kung dudun sumami sa parateya na apil karoon gilagin na lang ako mauna pagkapiyong na ginawa. Ngayon no, nakagi mami si parateya. O pamakamaraw to na. Assalamualaikum, no ka nun, ata ka, miskin ka. Tinaway, malagi ito, miskin ka, pariho tayo. Okay. Di kami dibusa, wasa, matay ka. Ha? Okay, nasawali na di. Nasamang sagyo mo to ayamanan yan. Nakapapalo mo kami sa paratya ko alila gusto Fatima na tamang sabang kitang sudumya na pinutulin sa Quran. Kama hindi ko kalipad na sa suratul insan na mapapadad mo. Ha? Ay nidaratun wallah so aliyah gusto Fatima. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا. Ito pa ganyan mga mananaguto.
wa yatima giti kadua mananaguto wa asira giti katalo mananaguto mini dia kacira sa Quran innama nut'imukum liwajhillah innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa wala syukura. Ato ni Pierutul. Ato nono niyo kita di ka pangalimu o ali Uso Fatima. Napiya katanan na la nuridu minkum innama nut'imukum liwajhillah ayabudi mirkan di ka pangalimu na para ku Allah. Ngayon na kami mapakatataran biran sa Allah. Mapakatataran biran sa Allah apgelak siran abagiyang koto awata ailo na gumiskin nagugiyang uta puja ka na gusto na babaling at di mapipigay ginawa niya. Rami ginanong niya kurban at ginawairan. At inami wallah aw ammasaila pala tanhal basta na makapanikarakan at na kailangan niyan na ubanyo pakabaling abo kakarata ginawa niya. Okay. Banyo pakabaling abo kakarata ginawa niya. La ilaha illallah. Innama nut'imukum liwajhillah. Ayabudi mirkan bikapalan na para busiku Allah. La nuridu minkum jaza. Akla binwa miskanu pagana. Ala nuridu minkum jaza wala syukura. Akla binwa miskanu dipagana kabay pipikir namin na samuri ano man aba kami pagibalas. Kamada kalman na diga niya dipagperan. Nasa turi ano man na sikatanyar kabuto. Ha? Sikatanyar kabuto. Ato ibaratin lagi na ato nabay niya. Itanong mga sa pala ibaratin ko ka na siya butiyo. Ida urida amrani ahaduhuma lid-dunya wal-akharu lil-akhirah fakhtara al-akhirata ala dunya. Ayaw ko na mapiya mukmin na igira amya kapuntat so kabaya aginawang ka na gusto kabaya wallah na ayaw ko na mukmin na mas paman na ato yung mga pelikula yung abto noon nainop ko sa giyang ka iya ko ilalay ba ko wata ka na yung na ato niyang tuloy kumito marano yang ada kadang tadi ko minta kato niyang tuloy marayan ako minta mo ako pagaluyan pa yan na baka parati ako na kumintan mo yan api dua-dua buwaloy na ano dua-dua po ay apa ba ko pagaluyan yan gatusan na kumintan mo dua-dua tiba mo pagang-paganay ako mintan wa maranaw na ayak katutungan na itar katutungan na itar natatagun sa grado. Tingnan mo na kaya minsan. Kailangan na priority. Yun na maluwayang niya ka na tinadagan mga duwa mga next siya kaya na. Siya kaya na tinadagan mo makatalo siya kaya. Di nyo yung pag-invitation mamawatan. Again, tingnan ka din ang mga kapat. Upo na kayo na maulolaw tutungan nila, kaya pakapamagawa tayo. When yung kanilipati, ang natingin yung mga katalwa, si San Diaz, hindi na na ba eh. At ay nga loksano, ang musika ni si Inaboy Muti at ang marami. Lagi mo pida, lagi magato sa ito din. Yan ka dali-dalang mabumiya ka mo. Nasaan na nga po yan, bunda Romeo sa tinitimalan mo. Hello. Si Jadi ka di mo pida. Gaya katawingong na kagitin di ka makatano na bagyaw katawatan si Jadi na ino. Nakaging isa sa kita maranaway na tatabunin sa grado sa tumanin. Siya kami sa bayang, kami at tagawa bayang. Sa balang na bayang. Nasir kami sa bayang, naso amya dito, si Diwan, si mga apo yan na minirang kayo dyan 20 ka labis. Na aya dun kami na muriya daw Diwan. Api ada kami nakatutuna, Saudi, Manila, Davao, muriya daw Diwan nga.
Muriya tau di mga uway. Ino to na kage, ini ko kumamiro no to kapara sa kanyang beta-beta na masati mga migudiwan. Amar gilagi nga madu dua soro, na matatalo soro, na mapapat soro. Uway. Berarti lagi diupang masa nga yawan. Ano kayo sa betul-betul. Pero to kalau kesahaja, siya kalau sa. Walo kalau kes. Nego na to, walo kalau kes. Lagi mo to walo kalau kes. Nakatay sumbuot ano ni kuan, nakatay sumbuot ano ni kuan, nakatay sumbuot ano ni kuan. Oh, naupang kami ko kumon amuri ataw kay anta sa mga ama-iran. Makalang. Oh, ay, ito pedigan sa mga kuan. Muri ito makalam, mimbo ya, tigit-tigit minsan lang. Oh, na kaya mga nila, mimbo ya, wano kalukas, na mimbo ya, umanisa kalukas na suminibig na transformer. Na isa kalukas na suminibig na transformer, na isa kalukas na suminibig na transformer. Okay, lagi ako maawan, kaya ilay ako sa arkiwayan, nabinaras sa isu na isa mo sa undas sa nabinaran tuod-tuod na isa sa untawaran. Dahil koron, nasa gigarki ko, miyak titi dia kami kapag istadi. Na benar miyak kadakan sa pamilya niyo di rumah sa timangan. Alhamdulillah. Paman, na benar matan wawa di ka numipupura. Ato ni tanda ka guru sa may isa sa kami. Na kaya isa pitanda ka nun, ay gira na miyak pantagar ka na miyak wapat na piyasotaw sa Manila na yan yung bitbuling. Ori kayo di. Nanagito, bitay mga ibarat yan. Na upamakadir ka nung may inot sa katutungan na yan. Pamanaya buhay ko kung sa pakita mo. Di kaya patay mo. Okay. Nangilolong di ka rumang, di ka nagaling, pakalitan na akin ang bitnanan. Tingin na di, malay arga kay nairanak na di sa kuwan. Bago, nagiti mga iba natin, mga example yan. Yan ang isa, amiya, pansin na kan sa paranaw, aaya, akya pa ka pa magawa to tutungan na yan, at tiyabuin nila sa gradu. So, tungan na iran. Yure magaganda yudi. Demo na tayo ay maanan niyan na awan. Na miyatay si mo to. Miyatay. Di tayo tibaw kiran. Ang kami tradisyon. Wata ka, tiraw ni nganin tanong si Ramis. Tigay no kayo ni, so ama ilan na dito na, tigil mga talubay niyo, mawata na, Manila ako ka na ipuripuntan na ako. Giti ibarat yan. Kaya na di sabak pa, udiyo na namada, na para-parati ako niyo kawan misiris sumusin na kabaguan sumasapoy ka ng Rusya. O man kakanapisan na makakawata na. Taman sa ay Korean yun nun. Korean nun na sumanga po yun na di ko natawa. Hindi Korean nun. Dapat yun. Siya kamit manamaraw Kamu nak ke kilala ni anda tahu mula dibuka biar aku ni segera aku sa pamilya Pio. Nasong masayang ano niya na ilaban na sa kaya municipality bubu waramay. Ako gingi del Mataraka na ato na bayin na alhamdulillah dia ka nakatawa dia sebutan arwah kan minsan na anak tungan niya kanaroon kagida magiging ano kalilimudo nanay yung nakasirang kalilimudo na doon sila na pangdigin na ino sila ng Mr. Orting lagi ko na mawatan. Okay. Allahu Akbar Allah. Na, bisikitan. Ato may kanula kumintay na yan. Prinay ako niyo ba kasugat o bata ba nagasugat rin kita no? Agi di kasi bina. Apita ro na biya kada na komento marano na komino oro na dua-dua. Kapag wiran sa kiyata wiran sa grado ko tungan na di ka pa kayo to. Basta ano ka? Ano ka na? Basta tungan na. Di nga pamiligay ngani na ka. O may anda yung tungan ay kikinam siya mali. Basta kaya lulot ka ana mapagtapanalawi ko. Di nga pamiligaw nga niya Yang na taruh tayo ito'y paras. Na ikadua ay ikukuminta kung sa marano naging kakap niya tayo. Yung kakap niya tayo tanong, ayaw katil tabo nga tanong nakapilis tayo. Ato din niya so yan, hindi rin kakatabangin na, so lista na ka na doon.
O mapantag ako, sugan orang, di. Di. Hindi po oras ako sa di XRM, ha? Magmiyati sa di XRM. So sabi mo, ito sabi sa di XRM, sabi mo. Ha? Miyati ito ang programa ka. Ay, di ka raw di ka programa na sapulang patay di dito. Sa di XRM. Naan na programa ko sa di XCD. Nangyaw lugaw ko sa kayamanan niya na ba Dixis kaya nakatayamanan niya na juga na ubintero sa radio na tigil-tigil mo kaya ramadagod na dibo. Aabugay. Ako na yung tinawa siya sa radio. Nabenta na kay Maawan. Ay, kaya masusuinin na suwaki sa kagagatan ako parang ay tanwa ko nung nabenta mo rumakuha. Tiyan no, tingin na kaya katita ba nga ako ano na kaya lista na yan. Ubat na magaga. Ha? Ate kila na di, yun na nagagaga. Ha? Guru sama na tayo nga na butigilan. Natingin ay butigilan ka na kaya ka, madang natungan niya di ko natabang. Ya, dagdag natungan niya di ko natabang. Na. Ate, so tabang kami ako, mga buta ni mama sa kuwan. Mama sa maging. Oh, ate. Sa kami ang mag-uriari, sa akin Anipa, sa akin Nori, sa akin Kikuan, Gila, nalang sila, ate, ang biyahe sa isang. Natino, kinong subri. Orang, lista na kasal. Oh, hindi lista ko, 5,000 kira na mag-uriari. Okay. Na, niya pantag, ano niya pantag? Niya pantag sila, pagminta ko wala mata sa umura mga lok sila na ha? Niya pantag sila. Na ito na yung reaksyon na kan. Niya pa nagtira na way. Tira ta, ano nga tayo sulistaan? Tinasi yung may kukabini. Tira mo no, pininitab ng ira na. Kauto. Tira 5,000. Tingin na pa ka nung magiguniyo. Kaba ano di kaya, ubo na ikasin yung ira. Miyaw lugot man sa kapriba. O, tingnan yung ano to. Yan yung sa kapriba. Na, miya pantag si Baguba. Ya patag yun. Niya patag kung siya, nagigatibutan mo ina. Tingin lang. O, niya mo jumista na. Oh. Hindi na isang lekando kabinet. Hindi na isang listan. Nadaan nung bota ni Kalipatima. Doon sila mga tabar. Ha? Tingin lang mo itong mga watay, nakabayat mo yaman ng mga watay, tingin lang may gilin. Natingin na kita mo ruso. Di ka naman matatiba. Iya tayo siya kayo na ganyan tinatabang. Yan na. Gana tumabang na. Baka sa lang yun. Autogiti karata o kalista. Adi ka di makapamula sa rata. O paano na listaan? Nagyan niya pa ta. Mga ta. Dako sa ikad. Nabangan mo sa Diyo'y nunong. Kaapya da katabang yung tao. Nasukya tibawar ka, nabiso di diri adar katabang na. Ayak kumyanot sa kuburya maaka. Sika naman yan, ayaw minibuki ka karmang ka. So mga wata yan, ayaw kumyanot sa kuba. Ayaw gusto na kita bagi nga miskin. Nasumini, ugupi lang, sa kaya mo katuloks ka, na digating mga pera. Okay, nadang mo to kung didira. Di kurang. Nakuringin mga bumay ko lang. Allah. Nama kami yang diubayakan ya, tingin na. Di na mapagulaw na. Pwede listaan. Auto. Ya mana yan na ino ka niya ditiro ka, gisir kami sa mga mabibigay mga kanunanan. Oh, adin na ako adin na niya tayo sa ubay ito. Di rumitiro na doon na bariyo. So kaya patay ang ubay, natiga roman yan ang mutang tano sa karne ka, na ino ka pala. Sumida pa diyo. Tinutang niya mo sa karne at 30 ka kilo. Manungguli kami na matay mo sa tabang na ibigay ka. Oh. Tingnan mo yan dito away. Nako, miyotang sa 30 ka kilo karne. Na inilista. Tignan na ni kami, tingnan na pinuguli kami mapita. Na mapita ko gugubi na itong urma. Adi ako yung mga panuguli sila na tinimutay mo sa tabang na dapat makabuhin sa 10 kilo. Hindi berat yan. Ino to, na prilay ako niyo ba na masugatong? Na isa at kinay ako kumranaw,
Na waya mapantag na tuwa na yung kamiskin na gito mawipentag to. Correct. Na waya mapantag na tuwa na yung kawasa na sansya kalakap kendo na gito mawika na ipentag to. Ha? Okay, now pagi na yung asupiw-piw taritib. Nasan sa karagini po tumanin ka na giti ka na ipentag ko makailangan yan. Ha? Nasaan sa kala, irak o tumanin ka, na kapag ipinadi ka tumabang ka mag-uus yan na ginawa. Nag-isir kita nung nadi. O, yapantang singgutom na, kanya ka na naita mo. O, kinpinitibang tani, dahil sa pulo, ibo tani di kaya. Biya kaya iya umiugo sa sapulo ito. Mata mo na. Biya kaya iya umiugo sa sapulo. Biya kaya iya umiugo sa sapulo ito. Isingatan ng mga mata yan eh. Dati kinapira. Bita nung magugas 50. Dito ba tanong, kailan ako kawin yung sigo ang bela mo dito lang piso utang. At kaya iya. Nagusi lang pangutang. Dia 50 dia yang kakapa-kapa daerah ini tabung. Oh, nah dia pantang si bugui lah nak lagi miskin. Oh, dia subri ka sampai beri na utan yung kira na tiruan yung ada usawa na yo. Allahu Akbar. Subhanallah. Lagi na kailangan na kuya kita naman. Ini to ko manu tanong ke nunawi aja pati oh. Allahu Akbar. Nah, misi kita mana nas. Yani kanu tuwa dia mo tuwa ikadua awa ay yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa Allah ayakun akakepada markau kami saparate na ayam ananian na kabebeyaan kasutau abi pepatag ka sa aya ikebebaya akaw na para buku Allah. Insyaallah na kita digigida ya para Allah. Allahu Akbar. Ngayon nakagi ayat pure akil sidir wallahu ta'ala magariari nasudi dun suparate basta dun suparate nasira ni kiyon sidir wallahu pure magariari api at tigiligan minsan ibidagan sa parate api at tigiligan mga ibidagan sa parate tigiligan mga ibidagan sa parate api at din nakatotongan ni nga na upo dun sa iman na para kaya na ayang napila pagari. Batin. Napila pagari. Na. Ayang ko na ikatanong, na wa'ayyakraha ayyauda fil kufr ba'da an anqadahu Allahu minhu kama yakraha ayyuqdifa finnar. Na ikatlokon atanda sa sutaw na mapapada naman so kamis na kanayo uparateya. Udi na rin ang aparateya na mabali sutaw awa ayyakraha ayyauda fil kufr na ayako na kapapada naman ka uparateya amya kamismis aparateya na ikang ngingiring kading so ando nga bilipag ka amarata. Ato na ikang ngingiring Atau tak masuk angin ini. Kemudian itu tu ibu dia ada dengan usaha najis itu. Waktu saya kan uang, tak pernah kuda, tak pernah. Oh, saya tak pernah. Yang mana dia sama kan ustaz nak benar tu mana nak tak pernah lagi ni tu gini rani orang tu nak kuya besok kami isi lana. Emang tu dah ditano kata nak yang ada tak pernah dia tinggal kata nuru. Emang tu dia pun nak bisa pun. Oh, nanti dah nak tanya kalau nak tim pula. Nak dia ka ini ngadu. Saya kan mungkin nak kata ada puan kan itu ngiri. Nah lagi tu mampu. Ayah mana ni nak ayah pun marata akatero, marata parangai, marata gerbek nak ikengiri mau bengak kasui. Oh. Baka para tiyakan paman na siku mismo dinotan mo. Naperhatikan mo. Akatawa na kaso para ngayon ka. Asigurado di kebubain mo pedaga. Korek ya? Oh. Atawa na kaso para ngayon ka. Asigurado kerana itar kayo na akaw siya maka. Atawa na kaso para ngayon ka. Asigurado kerana itar kaw tingin ka minsan. Tingin ka mga dua, tingin ka mga talo.
Nasi ko yung ano niya na kaya sabi ng ulan-ulan ang Ramadan na guni raw tanong ko Allah sa mga masjid na may mga sa mga nutano na kumak man sa ginga June 17 ang gigaya Idil Adha na pumagar kakanukman priri na ikano na pagkataga na sulo nagyang ko to pituman ta ka Allah gudala na ayaw ko nakakagpada na markaw mami sa paratea nagyang ko to andang ang mismo saka imisip si sa dito mapia na ikengingiri ka sa lagi dukit kengingiri ka sa mga bawlo po naraka. Ay dapat yun. Karap si puto niyo talintan mo. Kagi na miyalita ko, kagi pa ko magundi na 9:30. Oh, nasama na yun at 10:40 sama na yun. Sama na yan na kaysa na ko ng oras no? Kaysa na ko. Napakaganda pa tanong na ilibino ko lang na sumalang tanong. O ginawa na pa kay Siyo, question niyo, na kaya mapi ang kapamakinig sa seminar na api ang personal question na posisyon yun na ano ba na tayo madidengakan sa kano? Ano na oras na ruwan? Kita na mga kapaligar pa nagido sa lasa sa mga pedagawi. Uwi na pinakakailangan na sa question. Nakanak manuba kami dito sa road na di mong kitik sa wanto na iguan. Mga pakay iyo. Five. Ilay naman ang kaya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ego Nabi ya katiti ang dia Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inna Allah yaqulu yawmal qiyamati aina al-mutahabbuna bi jalali. Al-yawma udilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Siya jano nga namor ya mati kita noro. Nakatawan tanong Lako tanong na yung tabi ko so ano man ang bubo. Namiya ka na nakakabulo ka. So ano man, kapag pati nyo man nakakawatan ano ano. Lagi mo itong ano man ang bubo na ikaw na ano man napili ka, lagi mo utungan na walay. Ha? Namiya ka na ano man. Lagi na ano man ang bubo. Eh kapili nyo rin, namiya kayo kita. Namiya kayo ito ka, lagi nubula. O ay, namikula nangamala di sa dunia. Na mga tinikawit na gaba kaya kawit na ka. Akan bubaya ko mga ulutan mo. At ikatotong tanong sa dunia niya kawat-kawatan, ay penugal kami kita. Ha? Wayaw matubadalul ardu gairul ardu. Na ano man penuto, yung kaya lupa na lagi dumpa sa pelulunan. Ang kaya ada lupa, sebiyan. Sa kaya isim di una lupa na disilepan. Kasi nalawa na ating tanong na disilap, nagiti sabab, apilang mo yung tanong. Mada ka nagkito nakabui, aso ating yan, yan dikitusin. O, disilap po. Napiakatan na Allah gudala, Nabi sallallahu alaihi wasallam, aso kung sa Allah, napitero niya, pinanalo sa alungan na Moria, ay, anda suminggi ginaway apararakan. Anda suminggi ginaway apararakan. Di ba, minggi ginaway tatanwa para ko Allah, correct? Anda suminggi ginawa iya pararakan al-yawma imanto giti man na al-yawma imanto o din loom na prequisyon mo sila kapag kakapagpuyo mo na kasi sila mo payungakan yawma la dilla illa dilli adin na payong sa kayo oras subisyo payungakan Ana suminggi ginawa ya timo-timo sila ng payong Allah. Oh ay. Namatay mo siya na makauman jualungan kapag-giligilan sa puligi-digo. Kapag-giligilan jualungan. Ha? Na ani ka ba ano man na sulawan ng mga tao na ayaw man nila katano. Katunang sulawas. Ha? Na ayaw din. Ang kasulawas sila na lagi do ice. Ayaw na may pigwiran na ating. Na pagkadalam sa ating. Sa tama siya niya sa tanong na member niya na wasay sa ating. Na umalisan niya, ligit yung ating niya. Okay, naya buwa piyakatan na unabi ang librero. Sa mga tao di ginawa. Inshallah, nakita mo di ginawa yun? Amin, alhamdulillah. Kita mo ginawa baka nagkurma. Napi ako siya tamo sa seminar, sabu. Na piside ka mo siya, baka natin ang kurban, nabigyan ko ni Rono, sige magugir ka na kinukuha na yung away. Sige na miss ko. Yung mga kurban, nanapin na lang, Assalamualaikum, alaikum isyan nyo ka na.
Dia kau duduk kan. Ada pernah gua rugi semua ni. Gua ketawa gitu lang tingin na syukur ba namin ito kataw niya. Oh, nawata dudi niya kawida, nakakagiyawida, Bermano ka sumali na. Tingin ka na nasapi na gira di kon mataw napsipa hangin. Tingin na karga-ragain na di kentiro. Oh, lagi dito. Adia mana mangutita mo yung tadi di sini gara nakakomilik sa kutabato. Oh. Nah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na nalayo-layo pag-usay ng mga alim, lagu mga alimaw na paripit-ripit tanong kakagin ko to kapuit tanong sa gunaw. Kaya katanong Nabi. Kaya kabagbagra hadis ka muttafaqun alayh. Nagyan mo tayo lalo yakan na katero to Muslim. Okay na muttafaq yung kuno yung manuga muttafaq na kayo pakatan. Yung pakatan ng hadis. Pito at tingin Nabi at berkasirong upayong wallahu ta'ala sa alungan ng mga. Apa kailangan niyo pagkita sigurado pagkita saya. Di kanun kilay walungan. Ang tingin Nabi berkasirong upayong wallahu ta'ala. Napanganero na sumanguda miya kakabalaga-magaman. Saan dyan mga kamuda na miya kakabalaga-magaman, ibarat na hindi. Ay mapipigil sa akin kaya, sabun nasa'a fi ibadatillah. Ay mapipigil siya, nasunsukero utaw na kirbali, na miya magaman. Natama ni mato na di magaman. Namakong ba sa alungan na mori na pre-quiz na wala, pakaptip ko niya kung sirong-sirong na yan. Ano man nakatan mo, miyago malagi nagyapakatuan niya, na nagyay subir. Diba ko rin kaya? Nagyapakibidyo na, kaya bidyo man niya sa disikit na tinasubir. Kapaya niya tayo ako, para surga ko. Meron ako pamunguluhan na So, one love, dala. Kadua ko napakasiro man Allah, dala, nara. Ay maana niya, narajulun kalbugu mu'allakum bil masajid. Niyatago siya na mu'allakum bil masajid. Lagis ka ng mga bayi. Dahil mga masjidi, mga walay niyo, na aya ko na ikadwa apakah sirong o sirong-sirong ang wallah, na sutaw, analayon ni kukuni ka puso yung usamboyang. Mati po yung usamboyang, natigin na, amay ako no, wata, may tanong malango, anong iduwa ko to, wata, agiya. So nalayon niya mapipigit sa kuna. Samboyang, na ayaw man na niyan, naupo na ka magidag sa ginawa nga. Agi kaya di ba waktu sampai yang mana matipir makoma na mapipikir ka napipikiran ka apedekan ko lista na pagkasiro nga digiri walungan. Kana lang manusia minggu. Insyaallah. Oh. Anak itu na tawa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya kata lucu boy. Aduh. Allahu akbar. Miluhur bis na tanong makatinda kaya nga sosok karangan wala. Ayaw po sa'yo tatanu yung uluhur lagi ang katinda ira. Kasi sumot niya, ang simbaya niya. Mga otakwa ka nung sa ito, umiyakap ako kasi abin yun na, ada ba, la ilaha illallah. Ini ito siya menjakat geniran doon. Ayaw mo na ikatalo ang mga tao. Adikina yung ano nga na mauri na rajulani tahabban fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi na ayang mapipigil sa'yo Nabi naging mutadwa katawa din ginawa lovers. Yung mga lovers na pinabiliperti ka. Ibarat yan na di ba si kano na natigit-tigit ka no? Natigit-tigit ka no? O di na alam pa na beta-beta ka no? Ino kanu miya session yang giginoy kanu kapuna kay seminar tan wala roga puri kay Kenapa ko kay kuna kay sa mo tapang gaya kana si Alim Abu Bakar okay naging kaya pakakasuya tan sa gin kaya seminarya man ya ini continue kan okay na paparatiya kan kaya paka ano niyan na kaya sabihan ti akanun kaya maanan niyan na adna malok yung manigo kadaliw Engkay no nakagilan tanong sa kaloroga. Na inwa ka no nilibito sa kaloroga kagilan sa sapa din ko surga. Ay inwa ka no nilibito ka yung kidipang ning kuwala ang matingo-tingo ka no surga. Inwa ka no nilibito sa kaloroga.
Nasadya magmembro sa mga ano na insyaallah ta'ala na ayaw ko niya kapakasurga na di pa kasurga. Mata na para tayo kung siya. Ino pa niya kasurga ba? Niya kasurga. Ano ba ito? Ito na ako rin ko ito, di? Oh. Na, basta di ginawa iya pura, di ginawa na di na nagilay walungan. At man na din ginawa iya marinaw sa isang at nabakat sa itinikot. Ha? At man na din ginawa iya matilak sa liyaw na garang sa ditelo. Ha? Ano man na din iya maanong yan na din ginawa iya mamis sa liyaw na mabait sa ditelo. Sa kung satyan na dito kung ano sa likod. Okay, na question. Correction. Oh. Aya kaya pure na dito kung ano sa likod na ipon-ipon sa tiyan. Oh. Igira, agira po kung ikaw ng mga longs na dito kung sa likod na ipon-ipon sa tiyan. Na aya kaya pure na sutaw na igira ang video nga ikanya na diyan hindi pangingipoon. Okay, na ano di ka pakatali ko diba? Diyo po ang aniyan. Karate ako niyo. Mga pamako-mako, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa kadinay na. Ha? Mga nanyan, na kailangan ng anak kayo doon. Dati na problema. Siyempre lang ako manikira kuhan. Ay, madagal kayo bisita. Dito yun, natimidir na eh. Dahil ka panapangasang ibu. Di ukit nuto lagi sa pagkabidiro. Hindi kita. Miyakap-yapiyaw, grabe ko miyakap-yapiyaw ko ano. Nakate. Nanagito ka na bisita ko. Nanatinaw ay salamat to. Nene ka pakataligod. Hinaraman. Hinanay, bukil ito kaya nakapamang niya. Mapitan naman ako umasid. Yung teka na nila marino sa isa na tada. Baka sa titiligod. Grabe ko mag-pixel stop. Hirami din na kayo. Hindi ka pakataligod kami. Ni tamang nga. Ibig ko di ka niya panimba ka. Hindi ba natin yan? Ha? Subhanallah. Na. Ayaw ko na ikatalawa mga tawa di kila yung ano man sa alawan na mori na radulun da'atuhu mara'atan data husnin wa jamal. Faqala inni akhafullah. Gip man so inakita bubay. So mga watatanwa. Nakita mo ba, tiginadigan ko ka akong bahala sa'yo. Ha? Akong bahala sa'yo, di ka pagkala kami, ka na kami ang pamilya, ya ka tay-tay di kami, ay maanan yan na, sa kumipili ang agiro manaya, na ukuno suwa ang umangudan na tinayo, ipinakala ka man sa Allah, na anan ko di ka tiro ang umangudan, na minisurat na pwede ko di kayo yung alungan sa alungan. Ito niya wida ka namin sa Marawi, Nagyo kaya ground zero, nalaw-nawa na isa, nagyato na naman sa mga barado umangudo. Kung ka na ba kadigaran di kasi tangla? Ha? Nadi kaya miniko ko muna, piyanawagin ng mga doksira. Ginanip kiyo. Yung matapakiwata na, nawataw ka kami yun. Nagumagal na bagsa ko. Sira ni sumisiyap ko mga project sa ground zero. Nasisira pag-igal sa giyang motowa, Pakasmi Square. At kami sa Pakasmi Square mo ni. Nabili pa masala na sa 20 sampu-sampu. Mga tatago ng mga material na sa mga pakiwataan na ni Gilero. Ay tingin man ay kung kuwan, umakabi nga meron. Prilego ni Om na gumi may lagi nga mumotora maninikab, ako si Sauna na maninikab na so, may dyan ako building at tawron na gumiyatigan man ay katadaan na kato ay meron na pero may teka na bubis. Nasi din na pagpanutula obsimbrando. Nagito na minika mo panuto. Nakahijab. Sana di ka kami di panutula mga bubay kasi kalubo. Nasi sa Mindanao State University, ang tagad din na opisina yung priest. Lagi na naputaw penirawan to rin, so ito. Gawin na naputaw. Lagi naman na, dito ka meron, mamaya ka to, meron na kumagi na gumagamba. Tagi, di ba kayo na
Meni nika baguma gambar na ino bisip ko yung magiya nga iya. Nika biya kapakasosol na kami ako so mama sa di doon niya. Allahu Akbar. Diri ba bakit na niya? Ano ba yun? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kailangan siya mana niyan na kaptula ang tanong sa tiuba. Kaino tanong ti tiuba. Kapunan ako mga tawa din galibag sa maratan at kirak sa tamiran. Ayaw ko na ikapila ini. Ikalima mga tawa di kilayo anuman sa anuman na mauri na rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Nagiit man sudi sedekah asikreto. Yang mana yan na hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. So ini begini ada mata urun. Oh. Ang mana di mamagay ayaw ko kapwa api ang ginoon niya na may life, di ba? Data lagi nga, kaya kung man naura sa kanya, only 4 minutes doon. Na, may panutulang na kami, nahuli-huli tiro sa awan, Dixiski, Ramadan. Kaya man, yan na oras sa karoon na 4 to 5. Bapiramoy matuwa, ayaw mo program ako sa radio, yun ang Ramadan na 5 to 6, as a quick stop. Na 3 to 4, atay makan. Napuna ko sa Balu'i. Diyo ko pala kayo, na motorang, may natarang, hanin na, diyo ni Mama Sero. Ay kaya pa ako masabagulo, napula na ko, yung kaki maging mag-alas 3. So, takin ba nanirang ni Magayan? Bugay na na ako. Hanap si Karang, nabong niyang bunga. Bugay na na ako niya. Kaya niya natin ang kawan na, guru, masih mana dia tinggiat titio ko siya, di ko siya bukas sa mga lulo. At tingnan na, pigilan ako ng orasan. Nakagunin na, di ko kapabalagay sa sarili. Huwag pinawin ba ito kasi ko, na akong pili sa oras. Tingnan ito na, tingnan na ipsiliga ko ka. Sabi kami ni Mrs. Ang kami di pa kapiya ginoon, yan, iba niya mutay, tala na, sabi pa. Oh, natingnan na mapili at tipunak niya. Oh, natingnan na kasi mo ko sa radyo, tingnan na pa'y gadi, naman, yun nga, nasabi ka ko na inunira kami stimbaga nga doon pa kay Layron. Kailangan niya na na mga Layron. Nakayin din na mong pagubay. Niya tero na ko ta kabugatan. Dita katanan niya kabugatan niya. Kabugatan! Nadiba niya bagulo na na partisyon yan. Ano pa na pamumula nun? Di mo bate. Emang may kaya kita kabugatan na so may mga ang kaya pakasalang wala. Ano na yung tigit ako? Tigit na si Isialim. Ano yung si Digapuron na? Yung betul siya din. Isang doon yan siya. Nakinuha niya ito sa Burisa ko niya. Di ba nabuksan niya? Ano niya? Nadi niya mamugaan. Nadi kami di gamitaan. Nadi niya mamugaan. Kaya ako gulo ko niya may gawa video. Kaya tigil, kami nga matigil gamita. Sabi kay niya tigil sabi kay ama, padijam na tigil, so panuga nga na duwa lang na ito niya matay. So panatigil yung pakiwata anak na miyatay sa Manila na padijam pa no. Napeka din natigil, napeka ba natigil umita? Ang natigil, ang yaka mong kami, siniyatay sa Saudi na padijam ka sa panong. Natigil na, tiro nga sila man ako nga, nasibuhan ko. Lagi yung umatili, umipit isi sa bunga, inaati ka na lima ko, nabawasa, na kukisi. Natigil na para maga, nga doon niya na subuhan ka, na piniyata nga doon na nangong kami, tiga na ko, nangong ano, sa kanong tiga na isa kayo bili nga para maga. Dito nga bugaan niya. Napalalagay na mauta na sinter, gadi ba station na sa sinter. Maubay-ubay niya yung hindi pa masa aligira asi sa Samira. Nabi kita yan. Namya ka panikaw na siya kasa anakod na gila. Pagutulog na kaya pipuna ko sa radio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga pagsami. Kaya masuk ka na naman tanong programatan. Hayo di wala niya, biyanan lagu yun na.
Mapasada ko, nagilas ko, taron na tumiyar ko. Nagito, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sige na, alam mga di susubri ya gitu. O kasi mereka na kumamasa na tao. Nauna na. Sumiyo makukor ka admin. Ana pisino rukir garuwa. Sumiyo do mapagubriya na mo. Katiga na ino pa na niya rasa akuro. Bulo na ini. Matudit-tudit eh. Naya susubriyan niya no, nasutusuan na kari-kari niya na marigo biro. Na duro. Subriyan. Na marigo na, kaguwa na. Ayan susubriyan. Nabuwa ka nakikisi ah. Aduh, pipeti na niya katuwa-tuwa na pipeti. Bakit na ito may espera pipeti? Hindi ka na, kukubre, ditarin pa ang kaya sa mga beritin na. Iya, cuma rin nagiging ito, biya rasa-rasa ko na pipetipan. So, pera kayo, di ba yung pera kikilang natin, di mo rin dinis. Gino na kasi na di kusuy. Naipat na kayo ko ako sa pinat na may titip na kasi sa lamin ni Ronya gitu. Tinani, may gida ka ha, terima kuwan na niya, terima niya na niya, wayaki, kada umado sudah berian. Yang gitu ibarat ya, yang mana niya na, andi kira ko na bisili ka, ada yang tanya na po na video. Ani dyan, okay, na ayaw ko na bisili ka, ang mga tawa, beli-beli ko ano ka naging ko tawa, ayaw makna niya na, ayaw ko matauron na so, Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kapira aja. Ayaw ko na ikaw na matigo nabi ang mga tawa din kailayo alungan sa alungan na mauri. Na mo kapira. Ito na nga, dugun na namin lepason. Ayaw niya lepason na sudah tuwa mong tulong. Lagi number 1. Na ikapitutan. Ayaw ko na ikapito ang mga tawa din kailayo alungan sa alungan na mauri. Na rajulun dhakarallahu khaliyan fafadat aina. Lagi igi kung sutaw. Igira malagi di manasbek, di sunat, petemat sa Quran. Yang begitu kanya na pengatata tegero yan sa kapakas ke dia. Ibaratnya na beti sa Quran minsan na pagkasa lagi gira ko na beti ako sa Quran na paguro kau lagi di pagaguro tak sibutin tadi ba. Lagi ada taruh ka discuss na saudara kan gira ka na pengatata tegero ka. Nani gira ka man na dita di manasbik na miya patayta, dita di manasbik na miya pikirta, so inata ang miya tay na dito manasbik ta. Ano manigirakuan, dita di sunat na miya pikirta, so ano nga namori na miya kasgirta. Nasatek, ano ampun kumatang kaya miniguro kiyan. Aya kaya pakat turululukan na pun sa kapipikiran ng Allah. Nasati mano, nakyasa berpan sa di ka pagrawang naraka. Ay pati. So, gina disabab pa, nabitawanan, kaya diskasyon tanon na nainumay ito, huli ko ni kami ang kanala niya lagi sa kauras. Kaya kanala yung mana ditaro di kasi na 30 minutes, 40 minutes, si Ibu mana, so na, o ba ada na mga pakaisir tanong, mga question tanong, may nga pipinding, isaw na ni tumar ka na pakaisir, anta akabos ka ni personal na pakaisir, nakapakaya ipakaisir yung nauda na antanong man makapamilutan maging turugan ika di ay naubis. Mana question yun sa? Nabana question yun sa? Kan magal. Unda. Nalutan mga bigyo. Nakatawa na nasugano pang gumigraduate kasi siyempre na mga kikiran. Diba kaya ko na napangalitan ng wala amin pay talo sa kaya itin adaha mapipili na matalo rila na wala sumya matero kita no supaya nasa sakit kita napakabugay na wala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليه من قول وعمل اللهم باعد بيننا وبين البلاء كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين اللهم بارك لقاءنا هذا اللهم اجعل هذا اجتماعا مباركا مرحوما واجعل تفرقا معصوما ومباركا ربنا تقبل منا دعاءنا كما تقبلت أعمال الأنبياء والمرسلين يا رب العالمين اللهم بلغنا عيد المبارك اللهم باعدنا اللهم بلغنا عيد الأضحى يا الله واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين محمد وعلى آله وصحابته أجمعين سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.